Guys, magandang gabi. Ito, pinalitan natin yung welding machine natin. Yan, bago ulit yung handle. Yan. Tapos yung grounding clamp, yan, bago na rin. Yan. Tapos yung pinaka clamp nya 300 amperes, naka-noted yan dito sa ano nya, 300 amperes din, guys. Alright. Tapos yung plug, importante sa welding machine. Palitin din yung plug. Yan, palitan na rin natin ng plug para bago lahat. Yan, palit din yung plug. Alright, tapos ito na yung pinagpalitan natin. Yan, ito yan, yung plug nya dati. Yung plug nya dati pudpud na, guys. Ayan, wala na sa level. Makikita nyo nasa level, medyo hindi na help. Yan. Tapos ito yung dati niyang ground, guys. Yan, fabricated lang. Tapos yan, pinalitan natin yung mga wire na slit. Alright. Okay, guys, ito na yung welding machine natin, guys. Alright. For testing natin siya, guys, pinalaman natin. Testingin natin siya, guys. I do want to live without you. Nothing changes me. Saksak natin siya, guys. Tapos on. 120 bawasan natin, masyado malakas. 90 lang, guys. Alright. Okay na, guys, bagong welding holder, bagong earth grounding, at bagong plug. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye!